Tinalakay po sa naganap na Region 1 Investment Forum na pinangunahan po ng Department of Trade and Industry ang iba't ibang taglay na potensyal ng 4 na lalawigan sa rehiyon sa usapin ng investments. Ilan sa mga tinukoy na posible pang pagpapalakas at pagpapalawig na sektor ay ang agrikultura, agribusiness, turismo, ecotourism, infrastruktura at property development. Ayon kay DTI Ilocos Assistant Regional Director Merly Membrere, malaking oportunidad ang pagbubukas ng mga trabaho para sa mga residente ng Rehiyon 1 kung may or mas dadami rin ang mga negosyong nagsisipagtayo sa Ilocos Region. Kasunod ito ng kahalagahan sa pagtutok sa mga investable areas na inasang tatrabahuin ng 4 na lalawigan ng probinsya. Sa probinsya o sa 4 na lalawigan sa rehiyon. Samantala, layon po na naturang pulong na maipakita ang investment landscape ng rehiyon sa posibleng pagpasok pa ng mga investors sa Region 1. IFM News. IFM News. IFM News.